Kakanta sana ako, pero sabi niya, welcome address lang. Anyway, I welcome you. Sabi ko na kanina sa misa, wala kayang saysay kung joy na ating nararamdaman kung hindi natin we make ourselves one with the suffering humanity, especially yung mga naging biktima sa Mindanao. Kaya with all these joys na nararamdaman natin ngayon, gusto natin silang ilagay sa ating mga puso na in the midst of this merry-making at celebration natin, na natatanggap natin si Jesus sa ating buhay, tayo parang maging isang bitbit sa kanila, even from a distance, na kahit pa pala itong bitbit na ito ay magdilinding at magbibigay ng napakalaking pag-asa. So, itong concert na ito ay hindi lang parang enjoy tayo, kundi para tanggapin din natin yung regalo ng Diyos para sa atin, and which is the gift of joy. Na sana po, hindi natin alam, baka makikipag-usap sa atin ang Panginoon sa pamamagitan ng kanta at sasayaw din natin si